Remember the time na gumawa ako ng content about sa microphone na ginagamit namin sa wedding? Well, kahit nabiyak yung lapel na ginagamit ko, nagawa pa rin niyang makasurvive at magamit pa rin sa iba't iba pang mga weddings. Pero hindi doon nagtatapos ang kalbaryong kinakaharap ng lapel ko. Kasi nakatagpo kami ng isang bride na tumatumbling. Oo, may ganun. Literal talaga. And at that time, nakasuot siya ng lapel para syempre marinig namin yung ambient sound gaya ng mga cheers at sigawan ng kanyang mga abay at sa kasamaang palad, makailang beses talagang nalaglag yung lapel namin at muntik pang matapakan. At alam naman natin na hindi basta-basta ang worth ng lapel na to para mahulog-hulog lang ng ganun. Ang sakit, besh. Mas masakit pa sa breakup mo ng jowa mo. So we came up with an idea na gumamit ng shotgun mic. Kasi hindi naman talaga dapat lapel ang ginagamit natin kapag mga ganito ang mga eksenang kukunan. So this time, I will introduce to you the Comica VM30. Ano nga ba ito? At anong may tutulong ito sa atin? At higit sa lahat, ang pinakatanong na kailangan nating masagot, kailangan ba talaga natin to? Yan ang pag-uusapan natin in this video. This time, wala tayong lapel na ikakabit kay bride. Ikakabit lang natin itong shotgun microphone sa kanyang shock mount, then ipuplug natin itong audio cable sa camera. Ganun lang kasimple. This is the mic capsule. Dito papasok ang audio na makakapture natin. At para mas malinis ang audio, kailangan natin siyang kabitan ng windscreen. Diba ang angas? Pagdating naman sa wedding preparation, pwede mo itong magamit habang mini-makeupan si bride. Tsikahin mo lang siya, makipagkwentuhan ka, makipagbiruan hanggang sa makakuha ka ng mga one-liner jokes o yung mga hirit na tinatawag nating soundbites. Kung sakaling maiyak kayo, anong dahilan kaya? Siguro po ay sa laki po ng sabog ng inay. Ang inay pala ang nagsabog ng malaki. And bago tayo magpatuloy, isang maikling unboxing lang muna. Mula sa carrying case, ito na yung mga laman niya. It comes with a shotgun microphone, ito yung transmitter. Ito naman yung receiver. Meron siyang kasamang dalawang cable, isang 3.5 TRS to TRS audio output cable at isang 3.5 TRRS to TRRS audio output cable. So ang pagkakaiba ng dalawa, yung isa pang cellphone, yung isa pang camera. Meron din tayong microphone clip, shock mount, windscreen, wind muff o yung tinatawag nilang dead cat. At meron din siyang kasamang USB cable na Type-C na kapag ito yung ginamit mo at sinaksak mo siya sa laptop, pwede mo na siyang magamit for recording kahit di ka gumagamit ng TRS cable o yung audio cable. Ngayon pagdating natin ulit sa mga shots na kasama ang mga abay, kahit tumambling pa silang lahat dito, wala kang dapat alalahanin. Kung titignan mo, mukha rin naman siyang isang typical shotgun mic. At marami na rin ako nakikitang gumagamit ng ganitong klaseng microphone. Pero this Comica VM30 is different. Kasi pwede mo rin siyang gamitin as wireless. Gamitin natin itong receiver at ito naman yung ikakabit natin sa camera. While ito naman mismong shotgun microphone na to ang magiging transmitter niya. So gamitin na natin. Pansamantala muna tayong umalis sa wedding kasi meron kaming ginagawang short film at dito natin siya gagamitin. Merong mga dialogue yung mga eksena dito kaya kakailanganin talaga natin to. Ikinabit namin siya sa isang stand at inilagay sa bandang itaas ng subject namin as overhead microphone. Actually, medyo maingay sa lugar na to. Madaming ibon, tsaka dinig talaga yung mga nagdadaan ng sasakyan sa kalsada. Huwag kayong titingin sa camera ha. Okay, ready tayo. 3, 2, 1, and go. Kasi yung simbahan na to is katabi lang ng kalsada. Pero no worries, kasi may plano kaming mag-dub ng mga lines nila later. Ganun din naman yung ginagawa sa mga movie, minsan dinadub talaga nila. Sa mga studio, yung mga lines nila para sobrang linis talaga ng audio. So after shoot, yun nga ginawa namin at nagdub kami ng mga lines nila including the narration for the whole video. Wala kaming studio so sa room lang kami nag-record gamit ang VM30. And because we have this VM30, ganito ang maririnig natin. Okay, 1, 2, 3, and go. Ako si Jewel. Yan and I have been dating since 2018. Yes, 6 years na kami. At sa 6 years na yon, lagi kaming magkasama. Ngayon ay bumalik naman tayo sa wedding at subukan natin itong gamitin sa simbahan. Iseset ko ang audio gain sa pinakamahina. Next, itatapat natin itong transmitter sa speaker. Ang distance between the speaker at transmitter ay nakadepende sa lakas ng sound. And at this moment, mahina lang yung lumalabas na sound sa speaker, kaya kung mapapansin nyo, halos dikit na talaga siya.
Mache-check rin natin kung okay ba ang audio sa pamamagitan ng paglalagay ng headphone. Isasaksak lang natin ito dito sa camera, pero ang kagandahan dito sa VM30 ay may monitor port na siya kasi alam naman natin na hindi lahat ng camera ay may saksakan ng headphone. Kaya sobrang laking bagay talaga sa atin yung monitoring port na to na nakalagay mismo sa mismong receiver. And by listening to it, alam na natin kung okay ba yung sound o may mga adjustment pa ba na kailangan gawin. At para marinig nyo kung ano yung naririnig ko, ganito siya kalinaw. Kayo'y nagkakaroon ng paglampas sa mga pagsubok. Kahit malilit na bagay, sabi nyo, nalalampasan nyo ito dahil mas matibay ang inyong pagmamahal sa isa't isa. And lastly, ang audio na kailangan nating makuha dito sa simbahan ay yung salita ni Father na, Rainiel, you may kiss the bride. ngayon ay pagdating naman sa reception, mas malakas na yung speaker dito so mas ilalayo na natin yung transmitter natin. And sa sitwasyon na sobrang lakas na talaga at masyado nang maingay yung speaker, meron ding adjustment dito sa receiver. Depende talaga yon sa lakas ng sound. For 10 points everyone, for the last song, makakatanggap ng regalo at the same time kayo na ang unang kakain mamaya. All throughout this video, yung naririnig nyong audio mula pa nung simula is gumagamit ako ng Comica VM30. And for the wedding naman, I think ang magiging problema mo lamang is about sa interview. Kapag mag-i-interview ka, hindi naman pwede na nakakabit ng ganito yung microphone. Okay kung naka-overhead mic, which is for me hindi practical. Mas okay pa rin yung lapel sa interview. Pero hindi naman lahat kasi ng SDE is may interview. Mayroon kasing mga editor na ayaw nila nung interview kasi ang ginagamit nilang audio is yung vows na, yung wedding vows na ginaganap dun sa mismong ceremony, which for me is much better kaysa sa mga interview. Papakita ko sa inyo yung sample. Ginagawa namin yung reading of personal vows during postnap. Kasi may mga church, lalo na sa mga Catholic, hindi nila pinapayagan yung mga personal vows gaya nito. Kaya ginagawa namin siya after the ceremony sa labas ng simbahan. Sa mga usual shoot namin, lapel talaga yung ginagamit namin dito. Pero nagkaroon ako ng idea na what if itong Comica VM30 na lang ang gamitin namin. Hindi practical kung ilalagay ko yung shotgun mic sa taas kasi nakakangawit yun hawakan. Kaya nilagay ko na lang siya sa ibaba gaya nito. And at the same time, kinapitan pa rin namin sila ng lapel for safety. Kasi first time namin gagamitin itong Comica at di namin afford na pumalpak. Okay, ma'am, sir, bilang nga kayo na 1 to 10 para ma-check ko kung okay yung microphone. Wow. Parang nakalapel si sir. Okay. Kaya? Okay. And go. While wearing headphones, actually na-amaze talaga ako sa narinig ko. Kaya pinatry ko rin iparinig sa mga kasama ko. Then trinay kong pakinggan yung audio sa kabilang camera na ginagamitan ng lapel. Ngayon, pakinggan natin. Ito yung sound mula sa Rode Wireless Go na lapel. Iisa lang ang magpapatunay, sa sunod na umaga, ikaw na ang aking kaabay. Ito naman ang sound mula sa Comica VM30. Iisa lang ang magpapatunay, sa sunod na umaga, ikaw na ang aking kaabay. And after that wedding, saka ako naisip, bakit kailangan ko pa ilagay yung VM30 sa stand at itago ito? Kung pwede naman nilang hawakan yung shotgun mic na parang ordinaryong microphone, kagaya ng mga vows sa mga garden wedding. Para sa akin, mukhang mas maganda yon. Anyway, gagawin ko na lang siya sa susunod na wedding. Ngayon guys, for the last test, balik tayo sa church. Iko-compare natin itong Comica VM30 natin sa Rode Wireless Go. At ang kukunin natin, homily ni Father. Isang camera na nakatutok kay Father gamit ang Rode Wireless Go at isang angle ng camera naman na ang gamit is Comica VM30. Bago natin pakinggan kung alin ang mas magandang tunog, napansin ko na medyo grounded yung speaker kaya makakarinig tayo ng konting ugong kagaya nito. Kaya ko naman siyang i-edit at tanggalin yung ugong na yon, pero I decided na wag na para patas ang laban. And disclaimer lang hindi ako binayaran ng Comica para gawin ito. Kung ano man yung maging result, ito ay honest opinion at walang nagdidikta sa akin kung kanino papabor. So kayo na ang humusga. Ito ang tunog ng Rode Wireless Go. Umunawa, magparaya, at magpakumbaba. Ito naman ang tunog ng Comica VM30. Umunawa, magparaya, at magpakumbaba. Based sa mga test na ginawa namin, both microphone is fine. Halos di naman sila nagkakalayo talaga ng tunog. Pero habang pinakikinggan kong mabuti, I think I am for Comica with this one. Pero kahit ganun, hindi ko pa rin i-let go yung wireless go kasi both mic is different. May gamit talaga siya in different situation. So for me, mas okay kung meron ka nito pareho. At kung ako tatanungin kung saan ko siya mas magagamit, although magagamit ko talaga siya sa wedding, pero I think mas magagamit ko siya for
for vlogging. Kasi dito ako nagdadub. Ganito, directly from my PC, kung ano yung nakikita ko, dinadub ko siya gamit ito. And for me, much better siya kaysa sa lapel. Kasi usually dati yung mga vlogs na ginagawa ko is lapel yung ginagamit ko para mag voice over. And this time, since napadalan ako ng Comica ng ganitong klaseng shotgun mic, I think mas magagamit ko siya for vlogging. So mag-iiwan ako ng link kung saan nyo mabibili to, and click nyo lang sa baba if interested kayo. And for the price of almost 7,000, napakasulit na nito. Kasi alam mo yung nahuhulog na mga lapel na pinakita ko kanina, mas doble pa yung price nun compare dito. So yun lang, salamat sa panonood, at kung nagustuhan mo yung video na to at kung bago ka pa lang sa channel na to, hit the subscribe button at pakiclick na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating content. Maraming salamat sa panonood. Happy shooting!